Hello guys, I'm Alejandro B. Agpalsa and welcome to my video. So today we're gonna discuss on how to do the straight through cable and crossover cable. But first, let me introduce to you the different types of materials that we will be needed in order to perform this. So guys, these are the materials that I will be needed to do the straight cable. The first one is the cable tester. Second is the UTV cable. Third is the crimping tool. And the last one is the RJ45. So, ngayon po ay mag-crimp na po tayo. Ito po, ipapasok na po yung UTP cable dito po sa may crimping tool at iikot ko po. Ayan. Ayan. So, pagkatapos po ay tatanggalin natin itong nakabalot sa UTP cable. And then, itong fiber optic, igilid lang po muna natin siya. Ayan. Pag-hiwa-hiwalayin ko po muna sila. Bago ko sila pagsunod-sunodin ng sa kulay, ng base sa kulay. So, ito po ay straight cable. Ayan. Mamaya naman po, gagawin natin ay yung cross cable. Ayan. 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 Medyo nagkanikit-nikit lang po sila. Ayan. Ayan. So, una po ay yung white-orange. And then, yung orange. Ayan. Pagtapos naman po ng white-orange, ito po, white-green. Pagtas ng orange ay yung white-green. Ayan. Tapos naman po ng white-green ay yung blue. Ayan. Pakita ko lang po. Ayan, blue. Blue. And then, itong white-blue. Nasa dulo nito. Saan silang kanikit-tikit. Ayan. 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 Yung white-blue po yan. And then, sunod na yung green. Then, ayan, yung green. After na ng green. Tapos, ayan, after na ng green is yung white-brown. White-brown and then brown. Ayan, yung likod ng fiber optic. Ayan. Ayan, so, ayan, kailangan pong pagpantay-pantayin sila pagtapos natin pagsusunurin. Ayan, ayan. Ayan. So, nakadepende po sa inyo kung paano nyo pagpapantay-pantayin. Pwede nyo rin pong gamitin yung tatangnan ng crimping tool, gaya po nitong ginagawa ko. Ayan. So, ayan, ganyan. Ayan. Ayan. Wait, ayan po. So, pantay-pantay na sila. Ayan, pinabantay-pantay ko po. Ayan. So, yung sa, base sa laki, hindi po sila pantay-pantay. Kaya, kailangan po natin gawin ay bawasan at pagpantay-pantay pa yung laki nila. Kaya, gagamitin ko po ulit yung crimping tool para po sila ay magkapantay-pantay. So, 1.5 inches po yung dapat. Ayan, na laki at haba nung UTP cable. Ayan. Ayan. Hindi po mako na isang. Ayan. Ayan, pantay-pantay na po. So, ayan. Pagka napagpantay-pantay na natin, ayan. Ayan. And then,
itong fiber optic, pwede po natin isang isama sa pagpasok po natin ng UTP cable dun po sa may RJ45. Ayan. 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 Pwede po natin siya isama dito sa RJ45. Ayan. Ayan. Oops. Ayan. Ayan po. Wait lang. Wait lang po. Ayan. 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 So, ayan. Matiwasay ko naman po siyang naipasok dito sa RJ45. Ayan. Ayan. Oops. Ayan. Okay po. Ayan. So, ayan. Then, para makasure tayo na mas masige pa siya, kaya gamitin natin ulit yung crimping tool. Ipapasok po natin dito sa may gitna, sa may ibabaw ng crimping tool. Ayan. Ayan, ganyan po. Ayan. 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 Ayan, so ayan, parehas po na. Meron na po tayo, dalawa, magkabilaan. Then, titest na po natin gamit itong cable tester. Ayan. So, bubuhayin na po natin siya. Then, ipapasok na po natin yung dalawa nating nagawa na magkabilaan. Naka straight cable. Ayan. Ayan. Dahan na. Oops. Ayan. Oops. Ayan. Ayan po. Ayan. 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 So, kailangan po lahat po, yung 1 to 8 po na yun ay kailangan gumagana at umiilaw. Yan. Bali po nakita po natin na gumagana at umiilaw lahat. Yan. Pag wala pong umiilaw, hindi po gumagana. Salamat. So, ngayon po, ang ating gagawin naman po ay yung cross cable. Kanina po nakrim ko na siya. Then, ayan. Una po is yung white, green. Green. Ayan. Green. Pagkas ng green ay yung white, orange. Blue. And white, orange po muna. Then, ayan. Then after nun is yung blue. After naman po ng blue ay yung white, blue. White, blue, ayan. Straight ko lang po, ayan, white, blue. Then after naman po ng white, blue, yung orange. Yung orange, pagtapos po niyan is yung white, brown, and then yung, ayan, nagkapalit lang po, ayan. White, brown, and then ayan, brown. Ayan, ayan, straight ko na po, ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Then ito gagamitin ko po ulit yung tatangnan ng crimping tool para po ma-straight po sila na mas maayos pa. Oops, ayan. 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 Ayan, kita niyo po, ayan. Ayan. Medyo po okay na po yan.
Yan, straight na po. Yan. So, i-climb ko po muna ulit para po magkapantay-pantay sila sa 1.5 inches. Ayan. Ayan. Yan, pantay-pantay po. Makikita naman po natin na pantay-pantay na sila. Yan. Yan. Then, papasok ko na po sila dito sa RJ45. Yan. Kasama na fiber optic din. Yan. Ayan. Ayan. Yan. Yan ba? Para po masigyan na po na ma-fit. Yan. Yan po ulit dito sa crimping tool. Ipitan po natin. Ayan. Ayan. Nakalim ko na. Ayan. Nakalim ko na po ulit. Nakalim na po yan. Ayan. Then, dito naman po sa kabila. Katulad lang po na sa pagkakasunod-sunod sa straight cable. Unahin po natin din is yung white orange, white green, then blue. Ayan. Orange, blue. Ayan. Ayan. Then, after na po ng blue is yung white blue. Wait po. Medyo makakulit po yung fiber optic. Wait. Ayan. After po ng white blue is yung green, and then white brown, and then yung brown. Ayan, ipapasok ko na po sila dito. Papasok ko pa na sila dito sa may RJ45. Ayan. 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 Bali, i-crimp ko po ulit sila para mas ma-higpit. Ayan. Ayan, dalawa po. Ayan. Dalawa po. Meron na po tayong cross cable. Ayan, cross cable. Cross cable, ayan. Huwag mo ipasok. Ayan, subukan na po natin ngayon sa cable tester. Ayan. Ayan, ipabuksan ko po muna, ayan. Ayan. Ayan, sinubukan ko na po, ayan. Ayan. So, makikita po natin na lahat naman po ng number ay umiilaw. Hindi na siya makapagkasunod, pero makikita po natin na lahat po ay umiilaw. Ayan, kung pagmamasan po natin mabuti, ayan. Ayan.